Marami po sa atin gumagamit ng doble vista at merong iilan-ilan na gumagamit ng progressive. Hindi lahat ng tao na gumamit ng progressive ay nagamit nila ng maayos yung kanilang salamin. Kasi merong tamang paraan ng paggamit po nito. Iyan po ang pag-uusapan natin ngayon. Magandang araw po mga ka-eyeball. Ako po si Doc Alan. Kung magustuhan ninyo yung ating video, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aming channel bilang pagsuporta po ninyo sa amin. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay kung paano yung tamang paraan ng paggamit ng progressive. Pero bago tayo ko dun sa paraan ng paggamit, kailangan nating malaman kung ano yung iba't ibang bahagi ng progressive para maunawaan natin kung paano natin siya gagamitin. Narito po yung disenyo ng progressive. Kung mapapansin ninyo, meron siyang bilog sa taas, yun ang tinatawag na distance zone. Kapag tayo titingin sa malayo, dun dapat tatama yung ating paningin. Meron namang bilog sa baba. Yan ang tinatawag natin na near zone. Kapag titingin tayo sa malapit, dapat dyan tatama yung ating paningin. Mula dun sa bilog sa taas na distance zone at bilog sa baba na near zone. Sa pagitan niyan, yun ang tinatawag na intermediate zone. Sa intermediate zone po, yung grado mula dun sa distance correction mo, dahan-dahang tumataas. Mataas yung grado niyan para maabot niya yung grado dun sa baba na near zone. Ibig sabihin po, hindi pareho yung grado ng nasa taas, yung nasa gitna, at yung nasa baba. Tinatawag po itong progressive dahil meron siyang progressive na grado o gradual yung pagpapalit ng kanyang grado so ang tanong, pa, paano ko gagamitin ng maayos o ng tama yung aking progressive lens kailangan po nakasentro ng maayos yung progressive sa mata po ninyo kailangan tamang pagkakasuot hindi mataas hindi masyadong mababa kailangan sakto lang kapag ikaw ay titingin sa malayo kailangan diretso ang tingin kailangan dun sa taas na bahagi ng lente yung magagamit mo kasi yun ang distance zone Kapag ikaw po ay maglalakad, kapag titingin ka sa sahig, yan po ay malayo. Kailangan ang gagamitin mo sa taas na bahagi ng lente o sa distance zone. Para magamit mo yan at maglalakad ka, titignan mo yung dinadaanan mo, kailangan po ninyong iyoko yung ulo ninyo para yung panini mo ay tatama doon sa taas na bahagi ng lente. Importante din po yan kapag ikaw ay sasakay sa sasakyan, aakit ka ng hagdanan, ay dahil considered po na malayo ang distansya nito, kaya sa distance zone ka dapat titingin. Kung ikaw naman ay magbabasa, ang gagamitin mo ay near zone dahil nandun yung tamang grado mo para sa malapit. Magiging malinaw po yun para sa ganitong distansya. Dapat pag magbabasa po kayo, diretso lang po ang muka, mata lang ang titingin sa baba para makita mo ng malinaw yung binabasa mo kapag kayo po ay titingin sa gilid, kailangan po samahan ninyo ng head turn. Titingin sa kaliwa, kasamang ulo. Titingin sa kanan, kasamang ulo. Dahil iba po yung grado ng progressive lens sa kanyang mga gilid. Paano po kapag hindi niyo ginawa yung pinayo ko sa inyo? Kunyari, kayo ay titingin sa malayo. Ang ginawa ninyo ay tumitingala kayo ng ganyan. Yung linya ng paningin ninyo, kapag nakatingala kayo, ay tatama siya doon sa near zone malabo ang makikita ninyo. Subukan nyo nga sa mga naka-progressive dyan. Papaano naman, kunyari, kayo po ay magbabasa at ginawa niyo ay yumuko po kayo. Kapag yumuko kayo, yung linya ng paningin niyo ay tatama doon sa may distance zone, eh hindi po kasi yun yung tamang grado ng mata ninyo. Kulang yun. Kaya malabo yung makikita ninyo. Sana po ay may natutunan kayo sa ginawa nating video. Huwag po ninyong kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. Para lagi po kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po.